loob. Sudan mo pa kanihapon. So, ang lutoan na ko is bangus ingredients. Tapos, paksiw na ko siya. Okay? So, kailangan ko ang sibuyas. Tapos, ibutan nila ko sa dahil. Dapat ang lamas niya ibutan sa unahon na pumbutan. Kamatis, luya. Okay. Alright. Tapos, ang bangus. Dapat fresh. So, ipaibabaw na ko ang bangus sa malamas. Mga sibuyas para iya ma-absorb ang lasa. Okay. And asin. So, dimay na sa palimutan. Okay. And of course, kaya na to 2 tablespoons of oil. Bisan unsa na oil, pwede na siya. And of course, soy sauce. And vinegar. So, 3 tablespoons. Dapat maasim siya. And black pepper. Okay. Tapos, ato siyang kamukala ng 5 minutes. Tapos, pabuka after 5 to 10 minutes, 5 to 10 minutes, pabukan na niyo ang gulay. Okay? Inubos siya sa ninyo kung okay ba ang form. So, 5 minutes to 10, buka na yung gulay. Gulay. Okay. Sitaw and eggplant. Then, another 2 minutes na po. Then, after 2 minutes, ibutan na yung water. 1 cup of water. Okay. And avocado. At yung maluto sa ulsa. Okay. Kumusta tayo? So lovely. Wala ko lang siya mabukal. Tapos, after additional 2 minutes, check mo mo kung sakto na ba ang lasa. Ilawan niyo mo. Okay. Wala ko asin. So, kapag nabili niya asin, akong ibuhol. Ibuhol ka lang, tubukan ka lang. Okay. Kaya natin ibutan ang atsal.
happy kita sama luto guys. Na may lambutong nakaayon. Okay. Lambutong nakaayon. Ano siya? Perfect. Pwede na akong mabili. Naluto na akong niluto na paksiw. So, naluto na siya. Wala na siya ang finished product. So, ako na siyang kilawan karon kung sa lasa. Okay. So, wala siya bangus paksiw na na-rice. So, andam na. So, excited na ko kilawan. Nagutom na kayo. Ako'y paniod ko. Yung sa na orasan. Wala. Alas 6 minhan na. Okay. So, kilawan. So, mas lamig siya kung partiran yun o rice. Naman. Kilawan na ito. So, hanggang yun. Siyempre, ulang sa gawas. Hindi halata na wala akong lupong. Okay. Walang pork. Sabaw. Perfect ang lasa. Kaya asno mo yahan para opera. Jadi asnong punta yung hindi kumpara sa parata. Perfect. Kami tayo. Kaya ang kanina. Kami yung paisa. Kami yung pumuluto. So, thank you for watching guys sa ako ang video karon. So, please don't forget to subscribe, like, and share kung umalahan sa video. Bye-bye!